Hey guys, good morning. I am CJ and welcome back to my channel. And my camera is not focusing on me, but I bet you can't hear me because I'm wearing a face shield, so I'm gonna take it off for you guys. So today we are here at City Soho Mall. Kay, magpagwapo na punta mga besh mga bay, mga ka-share peace and lovers. So alas 10 na, late ako sa appointment, alas 10 sa buntag. Busa, let's go! And I hope you guys enjoy this video. I'm gonna try out a new method, or I'm gonna try a new procedure here at Channel 1, so please check it out. And before that, don't forget to hit like, subscribe, and share. Peace and love. Let's go! Open na. Morning. Oh, close pa mo? Open na din. What lagi? Okay, so we're here at Skin 911 City Soho Mall. They're located at the second floor of the mall. And today we're going to be trying out a different service. It's called Pigmentation Laser with diamond peel. So, never tried it before. So, ito po sa itong resulta karong adlaw. Yeah, let's see sa itong face before. Are you ready? Are you ready? 1, 2, 3. Upawa good. Upaw. Ayun, nag-shade ko kayo man. Ito facial matakaroon sa mga kailangan na ito. Kuha ng mga buhok sa itong mga naong kay para mga pilgyod o limpyo ang nadari sa ito ang kuhan kay, you know, ang bungot mo yung murag pinakahugaw nga part kay itong mga trap sila sa mga hairs. So muna, nag-shade ta para mapil limpyo karon. Pero mag-mask sa kaya wala mo nag-fugod, no? Yes, sir. Hi. Morning. Morning. Dire ka? Putaning dili pares ang medyas. Okay, good morning everybody. These guys over here. Hi. So karon ang ato i-try is the pigmentation laser and the diamond peel. Before ta magsugod, please hit that like and subscribe button guys and watch this video until the end. Kimusayaw ni sa Miss Kai. Ang joke to. Kana unsa ni? Unsa man ni pigmentation laser? Anong pigmentation ko ana siya sir? Removal ba? Pigment. Help siya lighten sa mga dark pigments. Nakari. Caused by kuan man ang pigmentation. Kanang UV light. Dami. So daghan ko ana. Makita ko na lang sir. Nagpabukid na ako gikan sa mga daghan sa pagkuha ng mga UV light. Mag-sunscreen mo ka sir? Dili. Uy, Diyos ko. Dapat ka mag-sunscreen sir kay para protection kung ba dili mag-early develop yung mga wrinkles, yung pigment. Lagi. Mag-sunscreen ng joke ko. Makalimot itong pero may gano'n. Nako yung sunscreen. Kalimot. Hindi mag-apply. Before lang to, 15 minutes na before exposure. So ang first part ani katong kuan sa diamond peel. Yes, sir. Facial. Then last time Last, pigmentation laser. Pagard na niyo kung na Hindi lang, magwapo ni Ron. buyag. Wait akong kahoy din. Wala na, sir. Dagan na nid ko na kung naong. Blackheads. Dagan na kag ma-break ani. Ma-harvest. Ay, mga gihapon, sir. Hamis, sir, gihapon. Ayaw magtuon ako mga viewers tira pa kahamis ang naray. Maklaro pa nila, dili mo maklaro. Ang mga uneven surfaces pa. Pipi na, sir. Dahil mag-skin din to. Good night. So ako dyan ito yung mga after pila tato ka months ko magpa-diamond peel balik para daghang ma-harvest ni Miss Kai. Ma-harvest. Start ako sa... Sige. Nagid tayo. Whiteheads. Daghang ma-harvest. Magdala pagin ng suki niya ka spot po. Balik-balik sa diha, sir. So,
Sana ang balikan. One night. Pinatagugot guys. Mga pula makanya kung kasing mood karon eh. Natural biya ni guys ha. Yes. Sana all. Aso kani mga dark mo na mga pigments ni gingunim ganiya. May part na. Pero kasi mo kasi dili raman kayo siya klaro. Usually ang pigments dira na siya mo visible sa aping ilong. Pinakauna silang aping. Aping? Ang pang. Ganda-ganda na ko mo ano ba? Giipon dyan. Harvest. Saan yung muta? Simot. Yung muta, pagi ko. Naligo biya ko ha? Ganay. Yay, na-break eh. Sorry kay guys, puro gininaong ni nga vlog kit kay. Super Skin 911 vlog. Sa? Ano to? Ano po? Sakit ka. Ulaw man siya na yung kamera. Ah, naulo siya. Hindi naman nun mo gawas. Ang gigil na si Miss Ka eh. Aray ka to eh. Naning kon. Naning pop. Tara. Aray, kuha no. Makita. Wala ka to. Nakuha na yun. Okay. Over. Pupagyan din dapat ba? Isa ko katawa kay baba man din eh. Mahiwi ano batay. Pulsa. Mori to eh. Sus. Giro. Shot be. So big. See that? Where? Where? I don't know. Oh. Ilan dyan kong ipangka dahil maayo guys. Salamat dyan kay Skin 911. Salamat kay Miss Guy. Hilok na kayo. Emotional ba? Tulo-tulo din luha sa... Saan paghila? Saan pag... Hinilakan niyo taging kindi sa... Hey guys, so finally na ako pa nag-harvest ni Miss Guy. Kasi nakuha na ako ng mga whiteheads and blackheads sa karoon namin karoon sa procedure na diamond peel. Yan, kuha ko ng mga dry skin. Emotional vlog na yun. Ay, ganahan niyo ba ni guys? Ito na. Hello. This is it guys. This is the Pigmentation Laser. So, mga iyahang effect, iyahang pagkadon ng mga pigments sa kuang face. So, identify ka na ni Miss Kai, ganyan na ako yung mga pigments. Kaya may kinagman ng cute lang. Pinura dyan kayo. So, mananaysugda na ang procedure sa Pigmentation Laser. Curious mo? Just keep watching this video. Iandang na ni Miss Kaya. Laser guys, so iyan ang mapakurentehan. Okay. Ako pa rin. Wala ko lang feel ani. Piyang ko. Tulog kita rin nila guys. Okay. Ang flash sa laser. Tignan sa mata. Let's get this love. Guys, remember mo sa start sa vlog guys ha. Masaya pa si Miss Kai. Siyawan ko. True. Ilong na ko yung pasig sawa ito ni Miss Kai. Yung pakublaze lang. Okay.
Tulog na ko? Ah? Ano na kang ginawa niya, ha? Iyo. Ano ko nang nahawa dali? Okay. Oo, okay. Mana? Asa yung noon? Ay, hiwi na kita. Hiwi to siya guys for the entire time. Mo to siya. Ang pigmentation laser doesn't hurt at all. Kasi init gamay nga feel ika-kuan ika-tuslo niya ika-flash. Overall, it's a nice experience. So, nag-scope na si Miss Kai's ice cream. So, after ano yung sunscreen, mga dayan, yay man na! Hindi na ito maintenance, sir. Kaon mo na ko yung gel. Hindi na. Hindi ang kita, ha? Yung ngit, gini Miss Kai, kutsara lang. Lagi tabian kayo. Hamist. Fresh. Hindi mo hamis ka. Fresh lang nga. Takag scars. Look at the scars. Stars tayo. Stars. Look how they shine for you. Look at the scars. Look how they shine for you. Huwag yung sakit guys. Sakit ba siguro? Mapakom siguro guys. Yan. Oo. Kasi may gabihan ni Miss Kai ba? Pali ko claim ni Miss Kai dito sa Skin and One City Soho Mall. Gibiyaan ko na siya guys. May mo angkon, sir. Uy mo angkon. Look guys. Oo yan, ako ano. Guys, ako rin butang sa description ang kuhan. Ang link sa iyang Instagram guys. Follow her on Instagram. Kasi sa mo message niya. Gusto mo claim lang. Oh, hey, pala ko claim na Miss Kai. Kapit lang niya February 14. Lagi. Mo yun. Types na po. Joke lang. Eh, dala tinuod. Maulaw ta. Uy. Maulaw ta. Dalagang Pilipina. Yeah. Pero na, Skin and One. Magpa-prepare pa para sa Valentines, guys. Yes, kana noon. Oh, dali tayo. Nga, ipa-clean lang yun si Miss Kai. Eh. Oh? Eh. Ayaw pa. Pakko siguro Miss Kai na nag-laser. Kiyata ni Sir CJ eh. Ay, na siya handle eh. Mana? Sir. Wow, mana. Yay, mana. Good. Wow. Feeling fresh. May mga buto na yan. 1, 2, 3. Hindi na tabangon. Wow. Nawala mo na akong pigment sa skin ha. Dahil ito mo na effect. Kailangan mo na sessions miss nga. Mga effective siya. Same din ako siya, sir. Mga 3 to 5. 3 to 5 sessions pa. Skin 911 na yan. Hello. Hamis. Oh. Sana all. Sana all hamis. Oh, pakiklaim sa daan ni Mace po dali sa kuan February 14 guys. Kailangan ko na, sir. O pala ko claim. Kailangan ko na. So may qualifications mo eh. Charot. Basta loyal. Sana all loyal. Okay, man ako guys. And please check out their page. I'm gonna put the link in the description box below for reservations and inquiries. So thank you very much, Skin and One. Palay ko claim ano nila. Dire sa Skin and One, second floor, City Soho Mall. February 14. Dapat loyal ko no.